Chosan! Good morning guys! Today is June 7. It's, alam sa oras, sa mes mura tweet ang rilo. Kasi lang, what time is it? Dori yung sa oras Ano ka tayo mo? Ay, 1:38 already. 1:38. So, ngayon lang ako lalabas kasi napaka-lakas ng ulan kanina. And I'm talking to sexy Dory sa ako. Nag-close ang elevator. I will do my OOTD. Hello guys, dito na ako sa exit. Nandito na ako sa Yautong. Kausap ko pa rin si Dory Sugabo na busy sa life niya. Sana narinig nila ako, no? So, on my way to birthday party. Ano? So, Mugani! Ikaw rin nakadugla ko. So, chika tayo later. Ipapakita ko sa iyo kung ano sa inyo kung ano ang kakainin ko. Gutom na ako. So, Twinnie, cheat day ngayon ha. Cheat day. Cheat day. Ay. Dito yung mga kapatid ko. Nagkita na tayo. Yung pamilya ko nandito pala. Wala sila. Anong nangyari sa inyo? So guys, nandito ako. Kasama ko yung pamilya ko. Meet my family. Then, these are my family here in Hong Kong. Bye family. Bye-bye. See you later. Kumain. Then, yung ulan pa, wala siya. I mean, uulan, wala naman siya. Pero, palaging may thunder. Kinain ko ay pinakbet, tapos chicken joy. I mean, fried chicken. Tapos, nag-dessert ako ng carrot cake na may pineapple at walnuts. And then, kumain din ako ng konting ice cream. Cheat day ko ngayon, Twinnie, kaya huwag kang ano dyan. Everyday is a everyday is cheat day. Cheat day everyday. Ano kaya yun? Tapos, ang ingay kasi nila doon, nandun yung mga friends ko, kasama yung ibang mga Pilipina na nag-off din. Pero hindi namin sila kilala. Nakisilong lang kami lahat doon kasi nga umulan. So, dito lang ako kasi maingay doon. Wala man tayong ganap dito sa Yautong park. Wala gaanong magandang view. Or wala talaga magandang view. Pero andito naman ako. Char. Ang OA. So, anong gagawin ko? Yun lang siguro. Parang, it's already 4. So, maybe uwi na din kami. Tapos, sana makapag-live pa. Post pa more! Hello! That's Ninang Aling. That's Ninang Aling. This is An-An. That girl is Maribel, the one with hat. And then, Ati Dang. So, dito lang kami. Sa post. Hello everyone! Hello everything! Hello everything! Baka may gusto kang batiin, miss? Binabati ko lang po si Gary. Si Gary lang talaga yung binabati niya. Oo, yan lang naman ang kilala ko na naging close sa heart mo.
Pero hindi nagari ang name niya. I forgot. I follow you. I follow you. And I follow you. Ano, sige, post pa. Post pa more. Post. Batiin mo yung pamilya mo na sa Pilipinas. Hi, hello sa mga family ko sa Philippines. Dito kami. Selfie. Tapos ang tawat, pinagtatawanan mo naman ako. Hello, Team D Poyaters. Kapi-kapi kayo dyan. Ate Gemma Hansnes, Reyna R. Anything. Joker XV, hello guys. Thank you sa pagkikipagpuyat sa akin every other day or almost every day. At sa pagsama sa akin almost every Sunday. Ngayon hindi pa ako nakapag-live kasi nga nandito ako sa birthday. So, baka later. Abangan. Pero for sure, hindi makasupport si Joker kasi nasa feeling siya ng mahal niya sa buhay. Hi, Kimi Paso. Hi, Ambrel. Ambe. So, dahil bored ako, mag-shoutout ako sa mga taong nag-comment sa latest upload ko. Dun sa shrimp pasta. Parang ganyan. Pero ang bakit naman nakamaska di? Let me check. Huwag ka na nga mag-mask din. Hindi ako makakahinga eh. So, mag-shoutout na tayo. So, shoutout natin yung mga nag-comments doon. Dapat ilagay ko siya nung kasi pagod ako maghawak pero ayun na nga. Chris and Tracy, shoutout to you. Hi Chris and Tracy. Kitty's Alliance. Hi sis. Michael Chokran Moms. Ano ne? Ganda ka? Si Tata ka David. Ka David. Hello Tata ka David. Wandering World. David found a coin. What's up buddy? Si Hazel John Adventure. Si Van Reyno Agravio. Hello Agravio. Dilimeshi. Hi sis. Si Gar. Si Joy MTVC. Si Lalabs. Hello. Si Megan Aplanga. Ano net? Darna. Si Mirin Santiago, si Chris and Tracy pa rin, si Jaska, hello Jaska, Extran Gaktan, hindi ako marunong magbasa, sorry na, si Chris Librats, si Jaja the Chicken Calapre, si Nilia Vlog, shout out to you, si Shan Williams, si Photos Therapy by Elsie, sorry for that, kung ano man yung pronunciation, so I'm sorry. Si Kimridjo TV. Si Lovely Soul Vlogs. Hi sis. Ano na? Saan ka? Si Ina Migi. Sisi, hello. Shout out mama. Thank you kagabi. Si Lydia Veneda. Candy Shaw. Hi Sisi. Si Saichi Johnson from Arizona, USA. Si Jom Torres, ang palalabs ni Michael Shokran. Hi loves. Charot. Michael Shokran. Oh. Si Kim Kirak. Hi Sisi Kim Kirak. Si Lorsa Flies. Hi, bebe. Kumusta? Si Swap Knit Shops na magaling kumanta. Si Casey McDonald na loves. I miss ya. Si Ate Rhea H. Ate Rhea, na-miss na kita. Si Ate Gemma Hansnes. Ang queen ng TikTok ng My Heart Went. Oops, salot. Hi, Ate Gem. Si Debbie Dhoyohoy. Hi, Tasha. Ingat ka dyan. Love ya. Si Hisalta Random Vlogs. Si Nars Juno, si Honessa 7, hi Zay, amping ka Zay, si Roy Gool, hi sir, yes sir, si Roy Gool na very articulate kung mag-comment, ang haba-haba, I'm enjoying your novela comment sir, thank you for that. Hi Ernst Vlog, shout out to you Ernst. Si Leonam's Diary, hi Leonam's Diary, kumusta? Si Ate Maria Irma. Hi ate. Hi si ano ba? Basta shoutout sa iyo Maria Irma. Diana Rose Gabiana. Hello sis. Shoutout sa iyo. Alam mo dami pala. Si Rachel and Jason Vlog. Si Knowles M.
Hi, Nose M. Team Legit ato to siya eh. Hello. Si Annalyn BND Family Vlog. Hello sis. New found friend ko siya. Kung di nyo pa siya kadikit-dikitan nyo na si Annalyn BND Family Vlog. Si Kitty's Alliance VG. Si Hilas Ka. Si Ria, Simply Reef. Hi, Dine. Guapa. Si All Eyes Mama. Hi, Mimi and Besh. Shout out sa inyo dyan. Si BJ Alawi. GB pala BJ. JB Alawi. Hello, shout out sa'yo. Si Sis the Day. Hi, Sis the Day. Si Toulouse Shahan. Tulus. Toulouse Shahan. Si Joker XV. Si Hi Joker. What's up? What's up mga pops? Si Yaya Vlogs TV. Yun lang. Thank you guys. Pero wala dito nag-comment for sure. Nanonood to siya. Si Doris Ogabo, ma'am. I love you, ma'am. You know that. And sino pa nang wala dito. Pero yun nga ang nag-comment sa latest video ko. Pero yung mga wala nandito. Pero shoutout sa inyong lahat. Thank you sa support at pagmamahal guys. Na-appreciate ko yan. Mahal ko kayo. And thank you for the support and love. Thank you guys. Hello guys. Bumili yung friend ko ng earrings. Tapos sabi ko, hingi ako. Tapos sabi niya, basta hindi ko lang daw kunin yung dalawang bilog-bilog na yan. So sabi ko, ibigay ko na lang sa kanya. Tapos ito na yung natira sa akin. Oh, sa'yo na yan. 5-year-old kag 4-year-old kag 3. Ito na yung, sa'yo na yung plastic ha. Magpasalamat ka naman. Thank you. Nahulog ko plastic. Imutin, ano imutin? Hindi lang taka na. Wait na. Aray ko po. You're welcome. Sa akin. Ayaw mo? Ayaw mo din, di ba? Ayaw ko. Oh, ayaw niya. So, akin na yung iba. Sa'yo na lang. Kaya pa yun. Ikaw pa bumili. Ikaw pa yun. Ano? Tira. Tutulungan kita, Labs. Nahiya din. Aray ko po. Yay, my new, earrings. Ang cute. Thank you, Labs. Ngiting tagumpay. May bago ako. Earrings. Lagay ko dito. Tanggalin ko to kasi itong share. Ano kaya ang ito? Lagpas ko lang yung lipstick ko. Kumain ako ng kutsinta, kaya nag-oily yung bibig ko. Yung lips pala hindi. Oh. So, yun lang. Hindi ko na siya i-change. Wala ko ba? Kamusta? How's your Sunday? How's your day? Mine, it's doing well. I'm great. Kasi nga nakikain ako. Shoutout sa pasok ko. 5 na. Hindi pa kami uwi. Uwi na tayo? Ano? Wala. Ang dami kong kagat ng lamok guys. Tingnan niyo yung ano ko, kagat ko ng lamok. Kita nyo? Hindi nyo kita? Ayan oh, ang dami. Hindi ba? Baliw. Mas marami yun. Sige, lagyan mo ako, Labs. Oh, grabe, oy! Sige na, Labs. May ano dito, oh. Nanay in Hong Kong. Best friend slash nanay slash taga-yaw-yaw. Ay, ang dami kong kagat. My goodness. Hala. Nagburot-burot. Sino? Tabalas. Isang guwapa na din ako ito mga dikit-dikit sa tugboy. Naparabula na dyan. Ay, hindi naman gwapo yung tumboy niya. Sus, ginuho ko dyan sa tawarin mo sa pulo. Paka mo ko rin lampos likod ko. Balik doon. Ano mo likod-likod? Ilit na lala ka naman. Wala na. Pero, ito yung birthday girl. Kay Ate Olive.
Tapos si Ate Jang, sinang kain kayo, kutsinta. May biko. Biko ba yan? Carrot cake na masarap. Yan kinain ko. Tapos, salad. Ako gumawa niyan. Ay, sarap ko yun. Pahinging Bye-bye! Bye! Be! Hoy! Bye! Uwi na kami! Bye! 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 Tumigaw pa tayo.